paano mga ka-travelers? So, welcome po sa channel namin. At today, nasa Festival Mall kami. Actually, dito sa Burger King, sa Festival Mall. So, tatry namin ng sister ko. Tatry namin ng sister ko yung bagong burger ng Burger King. Yun yung plant-based Whopper. So, take out na namin siya and then mukbang na lang tayo sa bahay. So, alamin natin at tikman kung gaano kasarap ito. So yun po no, mga ka-travelers, nagbabalik na tayo at today magmumukbang tayo at i-share ko sa inyo yung nabili naming food. So at this moment, wala muna tayong how to do vlogs. Kumbaga sa trabaho, break time muna, lunch time. So i-share ko na sa inyo itong Burger King, yung kanilang plant-based Whopper. Okay? So check natin yan. At umorder na rin ako ng orange juice. Ayoko kasi na soft drinks eh. So, medyo ano to, less sugar, kumbaga. Okay, and then kumuha na rin ako ng plato para sa ketchup. Para mamaya dahil meron siyang, tingnan natin kung ano yung mga laman niya, no? So, meron siyang fries. Ito, fries. So, large fries na to mga ka-travelers. At ito na yung pinaka-main menu natin. Yung kanyang plant-based Whopper. Laki pala, mga ka-travelers. Grabe oh. So bubuksan natin mamaya yan. Alamin natin kung ano yung mga ingredients. At may ketchup pa sila. Okay. So tatlong ketchup. At tissue. Okay? So, pinaka-importante sa lahat bago tayo kumain, syempre magpasalamat. At don't forget to put alcohol in your hand. Pero kung pwede naman makapaghugas ng kamay, mas maigi. Yan. Po, mga ka-travelers. Okay, so umpisahan na natin. So, lagyan muna natin ng ketchup. Yung ating plato. Ayan. Gugutom na rin ako mga ka-travelers. Okay. So, buksan natin tong burger. Wow! Ang laki! Mga ka-travelers. So, mapapansin nyo, no? Mukha lang siyang beef, pero since all plant-based nga siya, na-verify ko na rin dun sa teller dun sa Burger King, talagang ano sila, pure veggie meat. So, tingnan natin yung pinakalaman. Kaya mga ka-travelers, merong lettuce, may tomato, at meron na ring onion rings. At of course, yung pinaka-meat niya, veggie meat, gulay. Ayan. So, dun sa mga vegetarian dyan, pwede sa inyo to mga ka-travelers. So, tikman na natin. So, sabayan niyo ako mga ka-travelers. Lasang-lasa ko mga ka-travelers yung pagkaihaw nung ano niya, veggie meat. Sarap. Hindi siya yung mga regular na burger na natitikman ko noon na parang deep fried eh. Pero ito talagang grilled to perfection talaga. Ganito talaga magluto ang Burger King. Tsaka
Crunchy yung yung onion niya tsaka yung tomato. Sarap. Ma-juicy rin. Kasi yung tinapay niya mga ka-travelers, pag kinain mo yung buo, mga ka-travelers, large fries na rin itong in-order kong french fries. At itong price na to, kumbaga burger meal na. Sama fries and drinks. Large na rin yung drinks niya eh. Ano lang, 205 pesos. Tingin nyo affordable na? Pwede na rin, di ba? Sulit na sulit. Ang laki ng ano nila. Burger. Usually nun, pagkakain ako ng ganitong meal, pinuuna ko muna french fries kainin. Tapos magdidip sa ketchup. Hinuhuli ko na lang yung pinaka main menu, yung burger. At this time, excited ako eh. Gusto ko talaga matikman at ang sarap. A few moments later. So, tikman naman natin yung juice nila. Actually, yung juice nila parang less sugar na. Ano to eh? Minute Maid. Less sugar kasi maraming ice na nilagay. So, natunaw na iba. It's okay na rin. Kesa soft drinks. Although meron namang mga soft drinks na mga light, I still prefer yung mga iced tea or mga orange juice na ganito. Kasi ano siya eh, wala siyang, hindi siya carbonated. So, medyo lesser evil. Diba? Naalala ko nung college ako eh. Burger meal nun. Naabutan ko pa 27 pesos. Tanda ko na ng mga ka-travelers. Oh no! And then graduate ako ng college. So medyo tumaas na siya, dumoble na. Mga 50 pesos plus. Mga regular order lang ng burger yun. Iba pa yung talagang mga yung sinasabi nilang mga katulad sa McDonald's, yung mga Big Mac nila. Burger King, lately ko lang naman nalaman to. When I was in college, parang wala pa ata nun. Usually ang meron lang is McDonald's, Jollibee, Carl's Jr. meron na rin nun. Pero ngayon ata wala na yung Carl's Jr. dito sa Pilipinas eh. Oh, excuse me po. Wendy's meron na rin. Wendy's naman, kilala naman sila sa yung salad bar nila, yung tataasan ng ng paglagay. Kumbaga parang nagiging tower na yung nila eh. Yung salad. Best of all of the burgers na natikman ko, since bago lang tong ganitong klase ng burger, yung plant-based, masasabi kong
Kumbaga sa ano, parang love at first taste. Masarap na mga ka-travelers. So parang naisip ko yung mga previous burger meal na natikman ko, parang nagiging common na lang eh. Well, common in a sense na dahil karne nga sila. Ito kakaiba. Usually pag nagdidip ako ng french fries sa ketchup, dala-dalawa, paminsan tatlo. Parang kulang kasi kung halimbawa isang stick lang ng fries. Gusto ko yung marami, sabay-sabay. Halos parang nagiging lasang tubig na lang din juice eh. Ang dami nila nilagay na yelo. Kung nanonood kayo na ito mga ka-travelers na kumakain din, sabay tayong kumain mga ka-travelers. Masarap kasi may kasabay kang kumain eh. At ngayon is kasabay ko kayo pag kumakain kayo. Great. Titipid tayo ng tissue. Meron ding mayonnaise pala. Ewan ko nakikita nyo. Mayo sa pinaka-burger niya. May mga napapanood din ako sa YouTube ng mga mukbang na mga burger meal. Pero hindi ko pa na-experience kainin yun, yung tinatawag nila na In-N-Out Burger, Five Guys. Wala ata kasi sa Pilipinas nun eh. Sana magkaroon din ng franchise dito nun. Para pag matikman din natin. Hanga ako doon sa doon sa, hindi ko alam kung Five Guys ba yun, napapanood ko sa YouTube. Five Guys Burger or In-N-Out. Meron silang dinesign sa burger nila na yung tinapay is nabalutan ng parang may harang sa likod. Para pag kinagat mo, hindi malalaglag yung mga gulay, mga ganun. Talagang dinesign nilang ganun yung parang pinaka plastic nung parang hawakan doon sa burger para hindi matapon yung mga onions niya, gulay. Naubos ko na. Ang dami pa na french fries. Ito ang okay dito sa french fries ng Burger King. Malaki-laki yung niya. Stick. May katulad sa sa iba. Maninipis yung mga french fries nila. Dami pa. Okay. Maganda rito, ginagawa ko. Pag maliit na lang yung burger,
Pinupunas ko sa ketchup. Ganyan. Sayang. Huwag magsayang. Gusto ng ketchup. Malakas din ako sa ketchup eh. By the way, hindi naman sponsor si Burger King dito sa mukbang na to. I just want to share with you kung ano yung featured mukbang natin ngayon. Naubos na. Tatlo. Okay. Yun na yung meal ko for tonight. Okay na yun. No rice. Magpipit na tayo mga ka-travelers. Okay, so tapos na natin sa basurahan. Okay, so mga ka-travelers, maraming salamat po ulit. Sinamahan niyo ako sa mukbang for this moment. So abang-abang na lang kayo sa mga susunod naming vlog. So like niyo naman kung nagustuhan niyo itong video na to. At don't forget to subscribe kung bago pa lang kayo sa aming channel. Excuse me po again! At kung nag-subscribe na kayo, i-hit nyo naman ang notification bell para updated kayo palagi sa aming mga susunod na vlogs. So maraming salamat po ulit mga ka-travelers. Till next time, God bless. So yun po mga ka-travelers, after ko magmukbang dun sa plant-based burger, magle-lemon naman ako. Ito. Ayan. Ito. Nakapagpiga na ako ng ilan. Di bali na maasim. So okay na yun para ma-flash out yung mga kinain ko.